O yan, 0926-015-6020. Ba, maganda pag-usapan natin ngayon. Kasi nung nakaraang linggo, pinag-usapan natin high blood, hypertension, lahat-lahat. Ngayon, pag-usapan natin puso. Favorite topic mo, sir. Usapang puso. Ikaw, Ma'am Lery, may nagpapatibok, tibok ba ng puso mo? Tibok, sir. Kapag nakikita kita, sir, lalong tumitibok. Ninenervyos. Ano, bugug. Importante may nagpapatibok ng pusa, ano, Ma'am Lery, ano? Sir, kumbaga, sir, para kanino tayo bumabangon. Yan yung nagpapatibok ng ating puso, sir. Wow, hugutar. Hanggang umaga, sir, Pio. Huwag kang hugutar yun, ha? Ay, naga. Sige pa, no? Nakarang linggo kasi mga hypertension, and yung kaukulang package na ibinibigay ng PhilHealth doon sa may mga hypertension, mga hypertensive. Ano po? Gayon naman, ang puso, isa sa pinakamahalagang dapat pangalagaan natin. Ano po? Yan, no? So, why dapat pangalagaan at gaano kahalaga ang puso para sa ating mga Pinoy at sa mga tao, Ma'am Lery? Go ahead po. Yan, ito, sir, based ito sa data po na sa ano natin, sir, sa Pilipinas, sir, cardiovascular diseases including heart attack and stroke, sir, are among the top 5 causes of death in the country. Ito ay ayon, sir, dun sa ating Department of Health. At 31%, sir, ng mga namamatay worldwide ay ang cause nito is cardiovascular diseases. Imagine, sir, every year ang namamatay po is 17.7 million because of heart diseases. So, importante talaga, sir, na may intervention tayo at nandiyan po ang PhilHealth para mag-agapay po sa ating mga miyembro na meron na nga pong ganitong mga diseases. Ganun pala ka-importante ang puso. Yeah. Ano yung mga usual na itong mga sakit sa puso na dito based on records ng mga Pilipino po? Yan, ayon ito, sir, sa WHO, ang mga karaniwang cardiovascular diseases, yung coronary heart disease, nandiyan din po yung stroke, meron po tayong hypertensive heart disease, inflammatory heart disease, rheumatic heart disease, at meron pa po tayong ibang cardiovascular diseases. Yan, oho, ano, itong rheumatic heart, parang yung mga lumalaki, ma'am, na puso? Yes po, sir. Opo, sir. May mga tayo, sir, na may mga times dito sa inflammatory, sir, yung size niya, sir, kumpara sa regular na size, medyo malaki po siya. Mas maganda yung puso na mas malaki at malalim. Ang sino? Ba't si Pio ngayong umaga? Sabi nga, parang may nagpatibok ng yung puso ngayong umaga, sir. Sabi na nga ba, my heart belongs to you. Ito pa, sino yung mga actress? Ano yung kadalasan tinatama nito mga sakit na sa puso? Karaniwan, sir, ang mga actress po na tinatamaan ng sakit sa puso. Saglit lang, sir, ha? Meron akong technical glitches lang po. Sige. Babalik ako sa iyo, sir, in 5 seconds po at medyo naghahang po ang aking presentation. Sige. At aayusin mo naman ni Ma'am Lery ang kanyang connection diyan po sa PhilHealth. May konting diferensya lang sa kanyang transmission sa ating programa in mga 5 minutes tabi sa tuyang usapang PhilHealth. Anong maray tabi, compadre Rinald? Siguro mahanap buhay kita. Di ko kitang pwedeng mailaog dyan. And signalan lang tabi nindo ako Arvin or Richard o Padingnal kung okay na ang linya ni Ma'am Lery, dispes kita mabilitad at tanganing dahil kita maalanganin. Go ahead, pade. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1
tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si Ardwin Bonilla, kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtikios na estudyante. Ako Bicol Party List. Katapang na, kasurug pa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Sige pa okay na ang ating connection. This time, balikan natin ang nagpapatibok ng puso ng mga listeners at viewers natin. Si Ma'am Larry, ano yung katanungan natin kanina? Sino yung mga madalas na tamaan ng sakit na sa puso at yung mga risk madalas tamaan ng sakit ng puso? Ma'am Larry, ang mga Pinoy, go ahead po. Talagang may problema yung linya natin Ma'am Larry, sandali lang muna. Nagkakaroon talaga ng technical glitch yung ating transmission diyan sa ating internet Yung abutin na lang natin na topic dito sa usapang PhilHealth. Karaniwan po na mga so backgrounder lang po muna, mga kahilangan sa puso, masakit sa puso, and then yung package na binibigay po ng PhilHealth doon sa may mga karamdaman sa puso po. Yan, tanganing mga konta yan, maipasabota sa publiko Good morning dyan sa mga nakaantabay sa Satuya. Kung daimi po na aabot sa oras o sa indong mga text messages, saray ko po yan sa inbox, and the first available time na pwede tang maisingit yan pag nagpe-presentar kita kan episode kan usapang PhilHealth kung igwa tulos ni bakante, ilalaog ko po yan no matter kung medyo na uro dyan po tabi Okay na. Si Ma'am Larry, balikan ta na giraray, doon na tayo sa katanungan. Ano yung mga karaniwang risk? Ito yung mga sino yung mga tinatamaan ng mga sakit sa puso? Go ahead, Ma'am Larry. Hi, sir. I'm back. Sorry po for the technical glitches. Ang mga karaniwan, sir, na mga natatamaan po ng sakit sa puso, most of the time, sir, mga babae na tinamaan ng cardiovascular diseases. Ang average age group natin ng heart attack, sir, ngayon bumaba na po siya ng 30 to 40 years old. Noon nakaraang panahon kasi, sir, ang stroke at heart attack, karaniwan ito, sir, dun sa mga matatanda lamang. Ngayon po ay nagbago na ang trend. Ibig sabihin po, mas bata na ang mga nagkakaroon ng heart attack. Ayun, marami siguro nagka-problema sa puso. Ano ba, sir? Baka marami na yung nagka-problema sa puso kaya ang dami ina-atake. Mako na sila, mga bata na 30 to 40 years old. Okay. Bakit marami po ang yun na nga, bakit marami mga bakit marami na mga Pinoy ang may sakit sa puso, Ma'am Larry? Yes po, ang common na risk factors ito, sir. Ayun ito, sir, sa mga pag-aaral. Most of the time, sir, ang sakit sa puso ay namamana or hereditary. Sometimes din po, meron tayong high levels of cholesterol sa ating dugo.
At kung tayo po ay may bisyo tulad po ng smoking, minsan po cause din po ang diabetes, obesity, high blood pressure, high fat diet, at saka yung medyo wala tayong ehersisyo, sir. At ito na nga, sir, yung sinasabi mo na medyo mataas yung level ng emotional stress. Ayun. Meron din naman tayo, sir, na tinatawag ng mga non-modifiable risk factors kung saan wala tayong magagawa. Ibig sabihin, sir, ito yung kapag nagkakaedad ka na, dahil po sa gender, kung kayo po ay may family history, hereditary, race, or pwede pong menopause. Then kung meron po tayong mga modifiable risk, ibig sabihin, sir, may paraan pa tayong pwedeng magawa. Ito po ay kung tayo ay overweight or obese, meron po tayong hypertension, may hyperlipidemia po tayo, yung mataas ang ating cholesterol, at mahilig po tayo sa alcohol at tobacco at saka sa smoking po. At saka yung stress level natin, sir, kapag hindi natin siya nakokontrol. And of course, ang pagkain po ng matataas sa calorie, at saka yung wala pong ehersisyong buhay. So, ang kakulungan po sa exercise, isa sa tinitingnan natin na dahilan. Ang mga Generation X kasi natin ngayon, sir, o yung mga tinatawag po natin na millennials, sa ngayon po ay lumalaki na ang internet at social media usage nila. At napalitan na po nito yung traditional na physical activities, kagaya ng kapanahon na natin, sir, na nagsisipa-sipa pa tayo, nagpapatintero pa tayo sa kalsada. Ngayon po hindi na natin siya makikita. So, yun po yung isang reason kung bakit medyo tumaas, sir, at nag-iba yung trend sa ating pagdating sa ating topic for this morning. Opo, may mga may mga senyales ba kung may sakit ang isang tao sa puso? Actually, sir, based sa studies, sir, 40% ng mga heart diseases, wala talaga siyang sintomas. Kung nakakaramdam po tayo ng chest pain, ito po ang pangunahin natin na trigger para magseryosohin natin siya at bigyan ng atensyon. Pero may mga karaniwang palatandaan naman po tayo para dun sa may possible na sakit sa puso. Unang-una na po dyan yung pagsakit o pagbigat ng dibdib, ng iyong braso, sometimes po yung ating mga panga, yung ating balikat or leeg. Then, nandyan din po ang pagpapawis, kahit na wala ka pong masyadong ginagawa, pero very pawisan ka po. And then, medyo mahirap pong huminga, nahihilo, may pananakit din po ng tiyan or puson para sa mga babae. Pagsusuka or pagduduwal, kahit hindi naman po pregnant para sa mga babae, madaling mapagod po kapag gumagawa ng mga gawaing pisikal. Yan, sir, ang mga common na signs and symptoms po natin sa sakit sa puso. Ayun, oo. Yan pala, may mga simptomas din pala yan. So, yung common causes. Parang Yes, dahilan. Opo, sige po. Yan, para ma-determine natin, sir, kung bakit tayo nagkakaroon nito, dapat may observe po natin kung tayo po ba ay mahilig kumain ng pagkain maaalat or matataba, yung mataas po sa cholesterol, mga fried na dishes po, kung mahilig tayong kumain nun. Karaniwan po, ito ang nagdadala ng sakit ng puso. Ayon din po sa pag-aaral, ang stress po isang dahilan sa pagkakaroon ng sakit sa puso. So, kung hanggat maaari po, i-manage natin ang ating stress level at make sure po tayo na meron tayong enough rest and sleep. Tulad nga po ng sabi natin, ang emotional stress po ay isang dahilan sa pagkakasakit sa puso. Kaya if broken-hearted ka, sir, kung po masyado piliin para hindi tayo magkasakit sa puso. Nakikita ko na yung gamot sa sakit sa puso ngayon eh. Smile lang ang katapat niyan, sir. Smile lang katapat. May kasabihin, prevention is better than cure. Paano natin maiwasan itong mga sakit sa puso? Go ahead po. Yung mga ito, sir, yung mga simplified versions lang ito, sir, hindi kailangan ng grabing effort para magawa siya. Kumbaga, sir, para sa kalusugan natin, kayang-kaya natin gawin. Ang unang-una na po dito is
yung importance po ng exercise. Kasi kapag nag-exercise po tayo, pampalakas po yan ng ating puso. Anong example po ng mga exercises? Like brisk walking, at least 30 minutes a day po yan. Pwede din po tayo ng aerobic exercises. Nandyan po ang running, jogging, sa case po namin, ang dancing. Sometimes, sir, singing, nakakapagpapawis din po yan, and stretching. At saka yung strength training natin, sir. So ito yung mga basic natin na mga exercises, sir, na pwede natin na magawa para ma-address po natin at maging mas lulusog ang ating mga puso. Yung may mga symptoms po, anong dapat gawin? Mga exercise na pwede? Kung meron na po tayo na symptoms, dapat po ay magkaroon tayo ng consultation first sa ating mga doktor. Agad po nating patingnan sa kanila ang ating mga karamdaman. Kung tayo po ay may mga pananakit na sa dibdib o medyo hirap na po tayo sa paghinga, o yung puso po natin medyo mabilis ang pagtibok kahit wala po si crush. Tapos medyo nahihilo-hilo po tayo at pagod. Yeah. Patatandaan po natin na kung meron na po tayong consultation sa doktor, meron na din po silang isasuggest sa atin na prescribe na exercise na kakayanin po ng ating katawan. Yun. Yung pampalakas naman ng puso, mga pagkain, meron ba? Pwede natin mabili dyan sa mga tindahan. Ito, sir, over grocery, lang, pwede nyo siyang mabili. Unang-una na po dyan, oatmeal, according po sa studies, nakakapagpababa ito ng cholesterol. 10% po ng cholesterol ang natatanggal nito sa ating katawan. Ang very popular din po, sir, na pagkain, mani, na may sangka po ito, sir, na good fat or amino acids na nakakapapigil po sa pagbara ng ugat sa ating puso. And of course, yung saging na favorite ng karamihan sa mga Bicolano, kasi ito ay malakas sa potassium na kailangan po ng pagtibok ng ating puso. And olive oil, sir, so dun sa mga medyo mahilig sa mga fried foods, ito po ang pinakamaganda sa puso. And yung hindi natin, sir, masyadong halata, pero bawang. Nakakapagpabawa din po ito ng cholesterol at blood pressure. Ihalo lang po natin ito sa pagkain. Kung hindi po natin kayang kainin ng siya lang. Tsaka sibuyas. At yung kung medyo kayo po ay familiar sa shiitake mushrooms, nakakapagpababa din po ito ng cholesterol at nakakatulong din po sa hepatitis B. Yun. So, meron pa tayong iba, sir. Meron tayong tofu, tokwa, soy milk, red wine, yan. Mga nakakapababa pa po yan ng ating cholesterol sa katawan. Itong last ang maganda, yung red wine. Lalo may katabi ka. Yes. Apwera dun sa mga symptoms, ano ang mga tests o check-ups na maaring gawin para malaman natin kung may problema tayo sa puso? Side naman tayo, sir. Ang common, sir, na ginagawa pag meron tayong mga nararamdaman is electrocardiogram or ECG. O kung masuri, sir, yung electrical waves or activity ng ating puso. Para naman po makita ang larawan kung gaano kaayos ang galaw ng ating puso, ang test po para dyan ay magnetic resonance imaging or MRI. Pag kayo naman po ay kailangan na obserbahan ng inyong heart rate, ang rhythm or electrical activity ng inyong puso, ang test po na pagdadaanan nyo is stress test at echocardiogram naman po upang makita ang hugis at laki ng puso. Ang very common natin dito, sir, ay yung chest x-ray and blood test para ma-monitor po naman yung level ng cholesterol, sugar fats sa ating dugo. Ang tatandaan po natin, ang ECG, chest x-ray at blood test ay covered po ng PhilHealth konsulta. Pinag-usapan po natin ito, sir, sa mga previous na episodes natin per konsulta. Ibig sabihin po, nandito siya sa stage na prevention. Hindi ka pa po na hospital, meron na pong nag-check ng inyong kalusugan. Ang konsultasyong sulit at tama po, ito, sir, yung mas sikat na tawag sa kanya po is PhilHealth konsulta. Ito yung primary care benefit natin at para po ito sa lahat ng mga Pilipino. Kaya ang tatandaan po natin, dapat avail natin ito sa isang accredited PhilHealth facility at ang serbisyong makukuha po nito natin ay ang check-up, health screening, assessment, laboratory at gamot po. Ayon din po sa ating edad at sa pangangailangan ng patients. So para po dito sa mga immediate na yung wala ka pa naman, sir, na nararamdaman, parang hindi pa tested na meron kang sakit sa puso, nandyan na po kaagad ang PhilHealth para magbigay ng assistance. Opo. Yung mga cardiovascular disease, covered ba siya ng PhilHealth? Yan, sir, pinakamagandang portion ng ating usapan. Nandyan po ang PhilHealth
before kayo magkasakit, at kapag kayo naman po ay nagkasakit, covered na po ito ng PhilHealth. Para po sa mga medical conditions, ang coverage po ng PhilHealth for stroke hemorrhagic is 38,000 at para naman po sa stroke infarction is 28,000. Yun. Para po sa mga procedures, hindi po ito yung lahat natin sir na packages, pero mayroon tayong packages po like for coronary artery bypass graft, we have 550,000 po. Ito ay isa sa ating mga Z-benefit package na available po sa BRTTH. Pwede naman po tayo dun sa wounds of the heart and great vessels. Ang amount po natin dyan is 30,000 to 63,000. Marami pa tayo sir ng mga packages, pero ang most common po ay aortic valve surgery. Ang package po natin dyan is 46,000 to 71,400. Meron po tayong mitral valve surgery, 37,800 to 58,800, pulmonary valve surgery, heart-lung transplantation, at technology of follow for children. Yeah. So, ito sir na mga packages natin, ang gusto lang po natin ipaabot sa ating mga member ay meron po tayong in place na mga packages for heart conditions. Pero ang hindi po covered ng PhilHealth ay ang broken heart. Yung sinasabi ko sa iyo. Iko-cover yung broken heart. Ano po ay broken heart? Hindi po sa PhilHealth ang tamang ano. Ikaw ba, madam, covered nito na broken heart? I always have a happy heart, sir. Happy heart advocate ako, sir. Ibig sabihin, always happy yung heart mo. Always happy, sir. Napaka-buenas mo naman. May nagtatanong dito, para ho sa kaalaman ng iba, pag-retire na pala sir, dapat magpalit ng ID PhilHealth card. Kasi tanong ko sa kumpanya na pigtrabahoan ko, di na raw. Pumunta ako ng PhilHealth, tanong ko sa guard, dapat pala pag-retire, nagpapalit ng ID card. Oh, di ba? Thank you so much po for the question. At dahil nagtanong po siya, meron po kaming ibibigay sa kanya na giveaway. Danan niya lang po dito sa aming opisina, sir. Hingi na lang po namin ng kanyang contact details. Meron po kami bag, ano po ba, t-shirt at saka mug for sir, and daanan na lang po niya dito sa ating opisina sa PhilHealth Regional Office 5. Tama po yung tanong po ni sir. Kapag kayo po ay nag-retire na, that is under the premise po na kayo ay 60-year-old na. So kung 60 years old po tayo, mag-change na ang ating category. Since dati po kayo nagtatrabaho, ang magiging category niyo po is lifetime member. So para po maging lifetime member, ang criteria po natin dyan is dapat 60 years old ka at meron ka pong at least 120 months na contribution sa PhilHealth. So that is total po na 10 years. Ano po ang ibig sabihin na magpapalit tayo ng membership category? Again, from employed po, magiging lifetime member na si sir. Dahil kapag lifetime member po, makakapag-avail na si sir ng kanyang benefits nang wala na pong binabayaran sa PhilHealth. Kaya kailangan po natin i-change yung kanyang category. Okay, so talagang magpapalit pala ng card. Tawagan ko ito, ma'am, para mailista mo yung pangalan. Ano, tatawagan ko siya. Sige po. Para mailista natin yung pangalan nung kasi may pala may premyo. Kaya lang, wala na akong load. Feedback na lang siya, sir, sa ito na lang yung sir, para ito yung number niya, madam. Pakikuha na lang po, pakisulat na lang po. Okay po. Pero baka kopyahin. Pero siya, pwede naman kasi tawagan niyo yung number. Po namin, sir. Sige, i-contact ninyo, ma'am. Ano po? May premyo pala yung magtatanong. Ha? May premyo pala. Ito. Ito yung number niya. Ma'am Larry, ito po yung number, Yes, sir. 0930 523 51 55. Okay po. Yan. 0930-523-5155. Yeah, kopya, Ma'am Larry. So may napanalunan siya. Nagtanong siya, di ba?
Yes po. At saka kung ang kagandahan po, kung nandito lang siya sa Legazpi, anytime po mag-drop by siya dito sa ating opisina sa may Alternate Road, sa PhilHealth Regional Office 5 po mismo. Wag po tayo dun sa may, dito sa may land ko. Iba po yun na opisina. Dito po tayo sa may Alternate Road pumunta. Magdala lang po tayo ng ID, sir. Tatawagan ko na lang po kayo. Sige, para ma-identify natin na siya talaga. Sabay wala na ibang may-ari na number na ito, isa lang, di ba? Di ba? Hanapin lang ninyo yung nagpapatibok ng puso ng ating mga listener. Si Ma'am Lery na Ilagan. Ma'am Lery, parting message, go ahead. Yes po, bukas po ang ating regional office po at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Lunes po yan hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, or tumawag po tayo sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Sa ngalan po ng aming very dynamic Regional Vice President RVP Henry Almanon, nais po namin siguraduhin sa mga mamamayang Pilipino na nakatuon po ang Team PhilHealth Region 5 sa patuloy na pagbigay ng dekalidad at tapat na serbisyo. Samahan niyo po ulit kami sa Usapang PhilHealth sa DCGB sa susunod na Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga. Dahil sa PhilHealth, kalusugan mo sigurado. Good morning po, Sir Pio. Good morning, Ma'am Lery, and God bless you. God bless and take good care of your heart. Yeah. Likewise po, sir. Salamat po. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Rad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa